ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Meg's Secret File. Si Meg na nakipaglandian sa isang lalaking kaopisina na meron palang itinatagong sikreto sa kanya at ang sikretong ito ay may long time girlfriend pala at may anak sila. But we also have to take note of the fact na itong si Meg ay may boyfriend din at meron silang anak ng boyfriend niya. So, basically, it's a tie. Open nga lang siya, tapos etong guy na ito na nakakaasar, si Joey, hindi nga lang nagsabi ng totoo kay Meg. Mas okay kasi talaga kapag nagsasabi ng totoo eh. By the way ha, pamilyadong tao ako, may boyfriend ako, tapos may anak ako, okay lang ba sa'yo na kabit kita? Mga ganon! O sige, para medyo mas okay naman pakinggan. Okay lang ba na maging kabit bahay kita? Ganon. Charot! With harot. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng poging-poging motovlogger nating kabisyo. At ang sabi niya, apakalupet ng naging jowa ni SF Sender. Siya pa yung mas naunang mag-block. Baka ginawa niya yun para wala nang pag-usapan pa. Siguro kasi wala na, huli na. Kay SF Sender, okay lang yan. Makakatagpo ka rin ng Mr. Right mo. Malay mo, nasa Grab Car ang pag-ibig mo. Shout out po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars at Solid Independent Riders Group, Kapitolyo Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan. Thank you so much, poging-poging motovlogger. May boyfriend nga eh. Alam namin na masarap magmahal ang driver kasi nga sabi nila, basta driver, sweet lover. Pero tandaan po natin na kapag may jowa ka at opisyal na kayo pa, wag muna. Unless sasabihin mo yung totoo dun sa jowa mo. Ano, by the way ha, makikilandian muna ako sa iba. Okay lang ba sa'yo? O, pag pumayag siya may consent, edi go, laban. Pero kung walang consent, naglilihiman kayo, doon nagkakaroon ng problema. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Bernard Laurejas. Tingnan natin kung hindi siya lasing tonight. Sabi niya, ang maipapayo ko sa'yo, Sender, hiwalayan mo na ang boyfriend mo. At syempre, kung hindi mo na siya mahal, mag-usap na lang kayo kung paano palalakihin ang inyong anak. At doon naman sa naging kabit mo at naging kabit ka, huwag ka nang makipag-usap. Huwag kang maging dahilan para masira ang pamilya ng iba. Advance congratulations po pala by the way kay CHED Commissioner Dr. Shirley Castañeda Agrupis. Dr. Agrupis is also the president of Mariano Marquez State University. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat, Laurejas Bernard. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Angel Calata. Hi, DJ Rocky. Yung pika ko kay Joey, Diyos ko nakakagalit. Same sis. Para po kay SF Sender, Meg, virtual hugs with consent sa'yo. Sana maging totally okay ka na. At sa'yo, Joey, kahit kuwang-kuwa mo ang pika ko, wag mo sanang iparanas sa current jowa mo yung pinaranas mo kay Meg. Yun lamang po, DJ Rocky. Salamat po. From Angel Calata. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Erica Jean.
Hello, Rocketera. Good evening. Good evening. Ito po si Shanok. Magko-comment lang po regarding kay Meg, regarding sa secret files niya. Yung comment ko lang po is that at the very first place, dapat hindi niya in-entertain yung lalaki na yon, yung katrabaho niya. Kasi dapat yung unang ginawa niya, inayos niya yung relasyon ng boyfriend niya tsaka yung para sa future ng baby niya. Dapat inuna niya yung future ng pamilya niya. Hindi mang lalaki, pares lang sila ng galawan ng lalaki na yun eh. Yun lang po, Rocketera. Thank you. Salamat sa iyo kahit ibang pangalan mo sa FB at iba yung pagpapakilala mo sa amin, okay lang. Sige, next time kapag iba yung gamit ninyong FB name, tapos iba yung pakilala ninyo, ilagay nyo po bago yung voice message nyo, ilagay nyo po doon, i-type ninyo yung mismong pangalan na gusto ninyong banggitin ko on air. Para hindi po kayo nabubuko. Baka mamaya dami account pala ni Kuya yun. Anyway, eto naman sabi ni Caldana. Shoutout po sa batang Congre Grab drivers, lalo na kay Tamski at Tito Kiboloydi. Gabi-gabi nakikinig ngayon sa Secret Files. Hoy, kinabahan naman ako doon. Nung nabasa ko yung apelido, parang ano namang lagay? Diba, ano na? Oh. Sure ka tropa mo to malaya to Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Stephanie Lawas na laging nakatutok sa Secret File. Ibang klase ka rin, sender. Nagtanong ka pa talaga kung bakit nagawa ng guy yung mag-cheat sa long-time girlfriend niya while ikaw rin naman ang gumagawa nun sa partner mo. Ganyan ba yun? Kapag nagkakalabuan, automatic papatol agad sa iba. Diyos ko, nakakagigil. Mahigpit na yakap po sa leeg. Yun lang, DJ Rocky. Pahay na lang sa aso kong makulit na si Leo na nakikinig din ngayon. Hi, Leo! Woof, woof! Sana naiintindihan mo ko Actually, ito yung programa pong pet-friendly. Kumbaga kung may mga restaurants po na pet-friendly, gusto ko pong sabihin sa inyo na ang Rocky Secret Files, si DJ Rocketera po, pet-friendly, na kahit meron po tayong caller sa top secret na may tumatahol na aso, tinatanggap po natin yun. Kasi nga pet-friendly tayo. Diba? Kauna-unahan sa mundo ng radyo ang pagiging pet-friendly ng isang programa, diba? Anyway, eto naman po sabi ni Darwin. Sorry, Meg. Pero ikaw ang unang nagloko sa boyfriend mo, kaya nagantihan ka ng karma. Si Joey yun. Remember, what comes around, goes around. And please maging kontento kayo sa mga partner ninyo and be loyal sa taong nagmamahal sa inyo. From Darwin. Thank you very much, Darwin. Hello din po kay J.R. Legaspi. At ang sabi niya, buti hindi niya dinamay lahat ng lalaki sa inis ng ating sender. Shout out po sa mga batang nakikinig ngayon. Ayan. Face palm sa iyo, sender. Sabi naman ni Charles Sancho, chumacharot ka with arot sa pamilyadong lalaki. Egol ka dyan, pero better luck next time. Sana ay maging maayos ang relationship ninyo ng partner mo. Ang dami pang nag-comment sa ating SF for tonight. Yung iba nanggigigil, yung iba nakikisimpatya kay Meg, yung iba naman ay naaasar din kay Meg. Kasi totoo yun what goes around comes around. Kung ano ang itinanim mo, siya rin ang aanihin mo. So kung nagtanim ka ng mali, babalik sa'yo yung mali. Kung nagdesisyon ka na hindi tama, then ang magiging resulta nun, hindi ka magiging masaya. Masasaktan ka lang. We better choose the right thing. Kasi kapag namimili ka ng tama, mas gumaganda yung resulta. Hello, nagtanim ka ng apple. Alangan naman ang maging bunga ng apple tree ay maging guyabano. Never nangyari yun.
Kung magtatanim ka ng kasamaan, ng kamalian, malamang aanihin mo, hindi kasarapan. Kahirapan. Good decision is equal to good results. So yung nararamdaman mo ngayon na pagkainis, valid naman yan, girl. Valid yan, sis. Pero hindi natin pwedeng i-deny yung fact na nagkamali ka rin sa jowa mo. Kung nasasaktan ka ngayon, maybe it's because of your pride. Yung tipong, ako dapat una ng block dito sa lalaking to eh. Kasi itong lalaking to, niloko ako eh. Ikaw nga rin nanluloko sa partner mo. Parang nagantihan ka. So yung feeling mo parang gusto mong lumaban. Pero ang pinakalaban na lang talaga na pwede mong magawa is huwag pansinin tong taong to. Kasi it's a trap. Kung sakaling ganyan yung ginagawa sa'yo ni Joey, binlock ka, in-unfriend ka. Tapos feeling mo nag-aabang sa labas ng building ninyo para kausapin mo siya. Kasi syempre kapag ikaw naasar ka sa isang tao, meron tayong tendency, 'di ba, na kausapin yung taong yun, ikumpronta. Tapos hahaba yung usapan hanggang sa biglang boom, natagpuan mo na naman yung sarili mo na nakikipag-usap at lumalambing, nakikipaglambingan, nakikipaglandian sa taong ito. It's a trap. So now that you've officially told yourself na okay, ayoko na dito sa taong to, titigilan ko na ang pakikipag-communicate sa taong to, then panindigan mo. Panindigan mong wag siyang kausapin, wag siyang pansinin. Kasi ang pinakamagandang revenge o paghihiganti na pwede mong ibato o ibigay sa isang taong nakapanakit sa iyo o yung nanloko sa iyo, yung pagdededmas mo sa kanya. Yung pag-ignore mo sa kanya. Kasi meaning, hindi ka na nag-exert ng effort o enerhiya para i-entertain tong taong to. At mas masakit yun kapag hindi mo na pinapansin yung isang taong naging parte ng buhay mo. Ganti mo na yun. Kung gusto mo lang pala ng ganti. Pero ang mabuting ganti na dapat mong gawin, nag-usap kayo ng maayos ng boyfriend mo. Baka ito ay wake-up call sa iyo. Na ayusin kung ano mang meron ka ngayon. Baka may pinare-realize sa'yo ang universe. Na ito reality check may 7-year partner ka at meron kayong anak. Sabi mo nga, ikaw ang bumubuhay sa inyo. Hindi ka na ina-update ng jowa mo. Baka kailangan lang maging klaro ng relasyon ninyo. Kasi kapag nag-usap kayo ng masinsinan ng current jowa mo, dun mo malalaman kung ano bang current state ninyo at dun ka makapag-iisip kung ano ba yung next plan ninyo. Para makapagplano ka naman kung anong gagawin mo sa buhay mo. Bibigyan mo ba ng mas maraming pagmamahal ang sarili mo? Focus ka na lang ba sa anak mo? Magko-co-parenting ba kayo? Or magiging single ka na? Lalandi ka na sa iba? Anong legal? Nang wala nang natatapakang ibang tao? Yung ganun ba? I-clarify mo muna. Gawin mong klaro mga bagay-bagay sa current jowa mo para nang sa ganun, maging maayos. Kung ano man yung next decision mo. Hindi yung wala pang ang clarity sa inyo ng jowa mo, lumalandi ka na sa iba, mas lalo mong pinalalabo yung relasyon ninyo. So, yun lang. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, pwede naman, oo. Pwede kayong magbigay sa amin ng sakit sa ulo.
ng makapagpapalabas ng luha sa aming mga mata. Oo. Pwede rin naman makakapagpatigas ng aming mga pangakakatawa. Basta bahala na kayo kung paano at anong gusto ninyong ikwento sa amin. Basta all ears kami dito sa programang ito. Raketera@gmail.com, yan po ang aking email account. So anyway, susunod na po ang programang Top Secrets para sa mga kabisyo naman nating gustong tumawag at ayaw magsulat kasi tinatamad. Sa ibang bagay, pinapagana ang kamay. Charot! Tuwid, harot! Malay ko ba kung busy kayo sa work magpipindot-pendot? Parang katulad ni Boy Pendot. Ngalay na. So, yeah, pwede kayong tumawag sa akin. 0916-529-5595. That is my Viber number. So, kabisyo. Tawag na. At sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng secrets, raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Top Secrets. This is Meg's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!